Okay, magandang araw sa inyong lahat, magandang gabi, magandang umaga. Kung bago ka lang dito, ay huwag kalimutang subscribe ang aking channel. Like na rin, comment, and share. And click the notification bell para ma-update ka sa mga bagong video natin. Ang topic natin ngayon is tungkol sa text. Papaano nga ba tayo nag-i-insert ng text sa Photoshop? And then, ano nga ba ang use ng pen tool sa text? So, malalaman natin yan maya-maya. Okay. So, itong videong ito is para lang sa mga beginner o nag-i-start pa lang sa Photoshop. Pero kung gusto mong magkaroon pa ng idea about sa Photoshop, so pwede mo ring panoodin to. Okay, so simulan na natin. Start na tayo. So, click natin yung Photoshop. Double click. Yes. Yan, tayo lang natin mag-open. File, New. Default na natin yan, 10 by 10 inches and then CMYK. White background pa rin. Palitan na natin ng file name. Text. Yan. Okay, so nag-open na siya. So, ang una natin gagawin is lalagay muna tayo ng text. So, since ang ating topic is about sa text, ipapakita ko yung mga iba't ibang way kung paano yung mga style or design niya. So, first is, pag bago ka pa lang dito, pag hinahanap mo yung text, so, ito lang yon, yung letter T. Yon, sa baba. Yan, horizontal type tool. Pag kinlik mo yan, since naka-default na siya, naka-click na, pwede mo nang gamitin yan. Pero pag ni-right click mo yan, may mga lalabas pa, no? So, ang gagamitin lang muna natin is horizontal and yung vertical type tool. So, basic lang naman tayo. Gawin na natin yung una. So, mag-type tayo. Ang shortcut key niya pala is letter T. Ayan, lalabas naman sa screen. Pag pinindit nyo yung T, magde-default na yung cursor ng text. So, since naka-click na siya, lagay na natin. Mag-insert na tayo ng text. Click natin yan. And then, mag-type tayo. Ano kaya? So, ito na lang. Real man pray. Okay, so yan yung unang pumasok sa isip ko, kaya yan na yung aking tinype. So, sample lang naman yan. Kung gusto nyo namang palitan yung letter, let's say for example, ito, gusto nyo palakihin, click nyo lang uli yung text, and then, click nyo doon, and then, backspace, and then shift, palakihin nyo yung M, and then check. So, yan na siya. No? Ganyan na yung kanyang tsura. So, since naka-default yung kanyang kulay sa, balik tayo, no? Click natin yon, naka-default sa blue. Blue ba to? So, gawin natin black. Pwede natin gawing black yan. Yan. Saka na lang natin ayusin mamaya yung kulay. And then, yung kanyang font face, so, pwede natin palitan yan, no? Pag nagpapalit kayong font face dyan, and then, ito yung font size naman. Font size dito. And then, ito yung kulay. Okay? So, for the meantime, yan na muna yung ating papakita. Next is, gamitin natin yung isang text or isang style ng text. So, right-click natin. So, meron tayo ditong vertical type tool. So, ibig sabihin, ang text mo is pababa. So, try natin gamitin. Ang magiging cursor mo is magiging ganyan. Pag nilagay natin, ayun, nag-click tayo, pinlik natin. So, let's say for example, type natin vertical, vertical lang. Pwede tayong rumekta agad sa move tool para may move natin siya kagad. So, since naka-highlights na siya doon, pwede na natin siyang i-move. So, vertical, same as lang din yung font face niya kasi nga, naka-default tayo doon sa ginawa nating font face dito, tsaka dito. So, yun yung dalawang klase ng style ng isang text. So, doon lang natin siya kukunin, right-click, and then horizontal, vertical. Pwede kayong bumalik uli dito para gumawa ng vertical na text. Click lang natin yung move para mawala yung mga tabs dyan. Okay? Ayun, papasok na tayo sa character. Ano nga ba yung character na tinatawag? Move lang natin konti. Doon na lahat nakalagay yung mga tabs na gagamitin natin or yung mga i-insert natin sa text or kung ano man yung style na gagamitin natin. So, nandun na siya lahat. So, saan natin makikita yung character? So, punta tayo dito sa window. And then, baba tayo. Click natin yon. So, lalabas yon. So, dito natin inaayos yung mga text na nilalagay natin dyan sa project natin. Sa CC kasi, meron siyang shortcut. Sa CS, wala. So, pag sa CS kayo, by the way, no, yung CS pa lang, meaning ng CS, Adobe CS6, di ba napapansin nyo? CS. Bakit CS? Creative Suite naman yon. Suite, tama ba yung pronunciation ko? So, basta ganon. So, version niya, yung 6. So, dito naman sa CC, sinabi ko naman na nung previous upload ko nung nakaraan. Dito, nakikita na yung shortcut niya sa CC. So, meron na siya dito. Ayan, makikita nyo yung A, tapos may naka-vertical na line. Ayun, click nyo lang yon. Yan na siya. Instant na lalabas. Sa CS6, dito na kayo sa window. So, pinalabas lang natin yung character. Gagamitin natin yung character. For example, nag-type tayo ng H2, 2,
napansin nyo, no? Big letter lahat. So, yung H2O, ibig sabihin, water. So, gagawin nating subscript yung number 2. Paano natin ginagawa yon? Highlights natin yan. Hold natin yung number 2. Makikita nyo, may mga letter T dyan sa baba. So, ibig sabihin yan, tool or type. Yan yung text. Ibig sabihin, kung ano yung style ng text. So, meron tayong Fox Bold, Fox Italic, tama ba yung pronunciation ko? All caps, small caps, superscript, subscript, underline, and then strike through. So, gagamitin natin yung mga iba dyan. Pwede nyo naman gamitin lahat yan. Yung mga iba lang na usually hindi natin masyadong nagagamit. So, dito natin ipapakita ko lang. Gamitin muna natin yung subscript. So, pag kinlik natin si subscript, so, ang mangyayari is, ayan, liliit si 2. Kumbaga, sinundan niya yung style dito, subscript. So, hin-highlights natin doon and then saka natin kinlik doon sa T. Tapos, meron siyang parang numbers. And then, check. H2O. So, ano ba yung ilalagay natin? 21st century. So, si 21st century, gagamitin naman natin yung subscript. Ayun yun. Sorry. Gagamitin natin yung superscript. Yun. So, highlights lang natin yung first. Ayan. 21st century. Okay. So, itong mga style na to, dito natin talaga makikita sa character. So, nandyan na lahat yung mga style na i-insert natin dito sa text. Okay? Alignment, no, kung ano-ano pa. So, yung iba, explore nyo na lang. Siguro, yung mga mangilan-ngilan, gagamitin natin. Pwede rin dito, Happy 20th birthday. Yung may mga birthday, diba? Sa mga tarpaulin yan, nilalagay nila. Next is, gamitin pa natin yung mga ibang style dyan. Okay? Kopyahin natin ulit. Since naka-default na tayo dito, hold natin control, click, alt, kopyahin natin si 21st century. Gamitin natin yung mga iba para makita na ninyo, no? Kung ano yung mga style na yun. So, lagay tayo ng text. I-sample na lang natin siya sa lahat. So, click natin yan and then Control A. So, naka-text tayo. So, pag click natin to, anong mangyayari? Ayun, parang kumapal siya ng konti. Tanggalin natin, mawawala. Pag binalik natin, ayan, italic naman. Medyo nag-slant yung text. Alisin natin. Pag click natin yan, magiging all caps. Ibig sabihin, mag-big letter lahat. And then dito, so liliit siya. Small caps naman. Small caps kasi ginaya niya to yung from big letter to small. Pero hindi siya totaling small letter. Lumiit lang yung text. Okay? So alisin natin. Control A natin yan. Ayun, nagamit na natin yung dalawa. Si superscript tsaka si subscript. Ito, underline. Guguhitan niya. Ayan, magiging tsura niya. So, pag chinek natin yan, ganyan yung magiging tsura niya. Okay? And then, hin-highlights ko ulit. So, pwede rin natin i-highlights na gano'n. Since nasa text tayo, ayan. Tanggalin natin to. Ito naman ay si strike through. Check natin. Okay, may horizontal na line siya. O, yun yung mga style dito sa may text sa baba. Gamitin naman natin iba. So, dito na natin gamitin sa text para madali tayo. So, highlights natin yan. So, ito, gamitin natin. So, ito yung lumalaki. Ibig sabihin, nai-stretch siya or lumalaki yung text. Pwedeng lumiit. So, ang ginagawa ko, kinlik ko yon and then pinapalaki ko. Right drag ng mouse. Hold lang yun ha. Yan, left naman yun para lumiit natin konti. Yan, okay na yan. So, dito naman. Yan. So, ang nangyayari, so, ina-adjust niya yung text. Okay? So, balik natin. Babalik sa dati. Okay? So, dito naman, ina-adjust niya naman pataas yung text. Okay? So, balik natin. Yan. And then, ito. Ini-stretch niya pero nagbabago yung lapad ng text. Ayun. Unlike dito, hindi nagbabago yung text. Hindi nagbabago yung size niya. So, dito lumalapad, pumapayat yung text. Okay? So, balik natin sa default niya. Gawin natin 0. Ayan. Ito okay lang to. So, dito naman, okay, so sa baba, and then may spacing siya sa taas. Kumbaga, binababa niya yung text. Kumbaga, parang may space siya sa baba. And then, pag tinaas naman natin, sa taas naman siya. And then, may spacing siya sa baba. So, i-center na lang natin. So, yun yung mga style dyan sa character. Control A. So, ito, dito, pwede mong palitan yung font face. So, may mga style ng text dyan or design na pwede mong palitan. So, let's say for example, papalitan mo siya, hanap ka lang. So, yung pinakita ko kanina, dito, pwede mo ring palitan yan. So, same as lang din yan. Yung dito, tsaka dito. Kung binuksan nyo na yung character, nandyan na lahat yan. Ayan. So, yan na yung mga text natin. Move lang natin konti. Okay, so yung last nating gagamitin is yung sa pen tool. Punta muna tayo sa move tool. So, si pen tool, gagamitin natin para maging daanan ng text. Yan yung magiging purpose ni pen tool. So, click na natin si pen tool.
And then, make sure na nasa path tayo. So, tatlong klase kasi yan. Shape, path, and then pixels. Pag si shape yung magagawa natin pag gumamit tayo ng pen tool. So, ang ginagamit natin is path. So, start tayo dito. Click natin yon. Ayan na yung icon niya. Naging iba na. And then, dito. So, drag lang natin siya. Yan. Hinold ko lang yung mouse. Itong path na to, ayan yung dadaanan ng text. So, pwede nating i-adjust yan. Control, and then taas natin. Ayan. Pwede natin pabalikin. Hold natin control, and then drag natin pababa. So, itaas natin konti. Maglagay na tayo ng text. So, click natin yung text. Ayan. Pag napapansin nyo, ito, normal siya. Magiging horizontal yung text or normal text lang siya. Pag ganito, vertical. Ibig sabihin, pababa yung text. Pag ganito naman, ayan, yung curl. Kasi ganyan, normal. Dapat, pag tinapat nyo, ganyan. Magiging tsura niya. So, may curl siya. And then, click natin. So, let's say, for example, Son 26B Graphics. Ayan. And then, palitin lang natin siguro kung konti. Ayan. Move natin siya. Okay. So, napansin nyo, no? Medyo kwan siya, yung hindi pantay. Pwede nating ayusin yan sa path selection tool. So, click natin yung path selection tool. Wait lang. Itaas natin konti. Quick. Taas lang natin saglit, no? And then, click natin yung path selection tool. So, pwede nating i-move yan. Yan. Ito, yung X na yon, ayun yung parang mag-move sa kanya. And then, saka natin ibaba. Okay? Kailangan lagyan natin ng mga design yan. Hindi pwedeng hindi natin lagyan. Para naman medyo may buhay yung ating text. So, since yung mga bago pa lang, hindi pa kabisado, so ito, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa natin or yung design, kung paano tayo nagdi-design or nag-i-insert ng mga shadow or something na stroke dyan. So, unahin natin si Realman Prey. So, kinlik ko. Nag-letter T na ako nun. Control A. So, palitan natin ng font. Punta tayo ulit sa character. So, dito tayo kasi yung mga iba CS6 window and then character. Palitan natin ng font face. Yan, no? So, nag-iba yung kanyang tsura. Pwede natin siyang palitan ng kulay. Dito pwede din kulay and then dito meron din siyang kulay. So, dito since nakikita naman natin lagi yan, dito tayo nagpapalit. Pwede natin magpalit dito. So, palit tayo ng kulay. Gawin natin kulay blue. Dark blue. And then, bawasan natin yung font size. Yan, para medyo mag-fit siya. Okay. F7, si Realman Prey. Double click natin, naka-highlights na siya. Lagyan natin ng stroke. Yan. So, gawin nating kulay green. Ayan. Okay. So, next is si vertical. Same as. Click natin yung text and then pag ganyan na yung magiging tsura niya, Control A. Tapos, maglagay lang tayo ng stroke sa kanya. Gawin natin kulay red. Ayan, nabuhay siya ng konti. So, pwede nating palakihin or palitin. Okay. And then, si H2O. Bago tayo mag-proceed sa H2O, pwede tayo magpalit ng background. So, paano tayo nagpapalit ng background? Yung solid na background, dito. Click natin yon. And then, magpalit tayong kulay dito. Blue na rin siguro, no? Or medyo blue dark. Hindi ko ipapares dito. So, medyo dark lang siya ng konti. Yan. Pwede naman tayo maghanap ng mga ibang kulay pa dyan. Okay natin pala. And then, paint bucket. Ayun, click lang natin yon. And then, ayun, highlights natin yan bago kayo mag-paint bucket. Kasi, pag hindi naka-highlights yan, let's say for example, yan na naka-highlights, hindi magpa-function. So, click natin yon. And then, paint bucket. Ayun. So, nagkaroon na ng parang nag-reflect na yung mga text natin. Okay? So, next is, move natin konti si H2O. Yan, higit na natin siya. Yan. So, gawin natin, stroke lang din. Palitan natin din ng stroke. Gawin natin kulay white. Yun, no? Nabuhay siya. Okay? H2O. Si 21st century, lagyan siguro natin siya ng rectangle. Rectangle, rounded rectangle yung nilagay ko. Ayan. So, napansin nyo, natakpan yung text. So, ibig sabihin lang nun, F7 natin, kasi nasa ibabaw siya ng 21st century. Pag binaba natin yan, ayun, iibabaw si 21st century na text. Okay, and then, palitan natin ng kulay. Gawin natin kulay white. Ayan, pwede din tayo magpalit ng kulay dito. Or, dito na lang, para hindi kayo malito. Since, ayan na, naka-highlights na yung rectangle.
Ayan, double click, white. Then, gawin natin siyang kulay, si text. Ayan, kinlik ko na yung si text dito. And then, pwede tayo magpalit na dito. Kinlik ko na si text. Punta tayo sa character. Ayan, or F7. Punta tayo sa window kasi yung mga iba CS6 character. Ayan. Gawin natin kulay, si text yung papalitan natin. Gawin natin kulay yellow. Ayan. And then, maglagay siguro tayo ng stroke dyan. F7 uli. Stroke, gawin nating black. Yan, 21st century. And then, gawin natin rectangle, double click, lagyan natin ng shadow. Drop shadow. So, double click pa natin yung shadow, drop shadow, and then distance. Yan, pwede nating ayusin yung distance niya. And then spread, and then size. Yan. Okay. So, medyo matingkad yung paggagawa ko. Kayo na lang bahala magtimpla ng kulay kung ano yung mga kulay na ilalagay ninyo sa design. So, si text, siguro ang gagawin lang natin sa kanya is double click. Doon, sa text naman tayo, no? Stroke lang. Gawin nating orange red. Parang orange red siya. Ayan. And then, punta tayo ulit sa window, character. Pwede nating paghiwa-hiwalayin yung text. Kumbaga, i-adjust natin siya, no? Ito, gamitin natin tong adjustment. Ayan. And then, underline. Ayan. Last is si Sun 26B Graphics. Click natin yung text. Control A. Madami tayong way, no? Pwede dito sa character, pwede rin dito sa taas. As long as na nasa text kayo. Kasi pag sa shape kayo, yung shape yung ma-change ang kulay. Okay? So, gawin natin siyang pure white. Yan. And then, F7 uli, gamit tayo. Lagyan na lang natin siya ng parang 3D. So, si bevel emboss, gamitin natin. Ayun, no? So, outer. Yan. And then, depth. Tapos, palitan natin siya ng kulay. Gawin nating, so, balik lang natin sa dati, black. Okay, so, sa baba pala yun, kinukulayan niya, no? Okay, so, yan. Yung baba niya nagre-reflect, and then dito yung parang 3D niya. So sa baba yung kulay soft. Pag sinap nyo, solid lang ng konti. Size, masyado malaki. Sakto na yung size niya kanina. Yan. Okay. And then, okay. So, yan yung ating mga iba't ibang style or iba't ibang way kung paano natin inaayos yung text. Okay. So, maraming salamat. Kung may natutunan kayo, please share, like, comment, and subscribe. Okay, so kung may katanungan kayo, magtanong na lang kayo sa Facebook page ko. Papalabasin ko dyan sa screen, dito sa my side. Ayun, okay. So, save muna natin siya bago natin tapusin itong video to. So, file, save as. So, gawin na natin siyang JPEG text. Gawin natin, palitan natin si type ng file format. So, gawin natin ng JPEG. Ayun, JPEG. And then, ilagay na natin sa desktop para makita natin kagad. Save. And then, minimize, check natin kung nandun na siya. Double click. Okay, so ito na yung ginawa nating project. So once again, maraming salamat and God bless. See you sa next video.